Mga kabayan, ayan tilapia ng Bicol. Tilapia ang buhi, uncle, di ba? Buwi. Sarap. Anong gagawin mo dyan? Ihaw. Wow, Ihaw lang sarap. ito, parang delicious. Tapos toyo at saka kalamansi na may sili. Sarap po, tignan nyo ho. Yan na ang tilapia sa Bicol. Nay, ayan na yung tilapia na dito sa Bicol, malasa. Yung nanay ni Nad. Palagi ko kinikwento eh. Kasi ang binibili namin sa dagat, sabi ko na iba ang lasa ng Gusto niya nga makarating dito. Kaya mo na pag may sasakyan. Tapos maglakad-lakad siya dyan sa may kila Kuya Nelson, di ba? Oh, sa may pala yan. Ay, di ba kami nakarating sa may tulay? Alam mo yun? Samahan mo nga kami. Dito lang. Yung kala Tarusti ko dati, ex-cap. Yung ba yun? Yung linya? Yan po, nasa tabi siya ng may poso. Yan ang dito namin, may filter.